putang ina. Ang ina, saan mo nakuha ang tenda? Ha? Pero gumawa lang ako ng kwento. Gumawa lang ako ng kwento kasi alam ko hindi ako good day, Lods. Guys, may bago naman tayong pelikula na i-upload ko dito sa aking channel, RG Tagalog Movie Grids. Paki-subscribe naman dyan. Paki-like. Paki-share kung pwede. At paki-post bell icon naman sa notification para up-to-date kayo sa aking mga i-upload na pelikula. So, ang title nito ay Janitor. Yes, Janitor ang title sa pelikulang ito. So, ang bida dito ay si Dennis Trillo po ang bida sa pelikulang ito, Janitor. So, ang salaysay nito ay isang dating polis na nagka-problema dahil rin sa kanyang superior na nag-utos sa kanya na barilin yung taong hinabol nila. So, pinangakoan na makabalik sa serbisyo. Pero hanggang pangako lang pala. Kinagamit lang siya na utusan para pumatay ng mga kalaban sa gobyerno. So, hindi na natin tatagalin. Panonoorin na natin ang pelikulang Janitor. Dennis, late na ako. May bank holiday. Diyos ko po! Sa Mabuhay Savings Bank dito sa San Pedro, Laguna. Tinatayang 10 milyong piso ang natangay kapalit ng mga kawawang biktima na bawang empleyado ng Natura Banko. Sige na nga sa pumasok kanina eh. Kakahe lang kasi ng anak ko. First day niya dapat kanina eh. Turama si Ana na ibibili na ako ng higaw sa utang sweldo. Grabe naman ang kinuha nila. Bakit naman gano'n? I want to assure our constituents, as Mayor of San Pedro, Laguna, hindi tayo titigil hanggat hindi natin nabibigyan ng hustisya ang nangyari sa Mabuhay Savings Bank robbery massacre. In fact, I'm offering a reward of 500,000 pesos kung sino man makapagbibigay ng impormasyon that will lead to the arrest of the perpetrators. Mayor, totoo ko ba na si Bakna Sapreso ang Chief of Police ng San Pedro? Yes, yes. I'm taking over as the new Chief of Police dito sa San Pedro. I have been mandated by no less than the President of the Republic to bring the perpetrators to justice. That's why we are forming Task Force Mabuhay in coordination with the NBI, the CIDG, and DOJ para umusad na ang imbestigasyon namin sa kasong ito. My friends from the press, kakailanganin ko po ang tulong ninyong lahat. Gusto natin lahat na magkaroon ng hustisya ang mga biktima.
11 general orders. Kapag nakuha na ninyo yung mga lisensya ninyo bilang security guards, kailangan isabuhay nyo na ang lahat ng mga to. Unang dapat ninyong tandaan kung ano ang magiging trato ninyo sa mga tao makakasalamuhan nyo sa trabaho. Tinan nyo itong mga litratong to, ha. Sabihin nyo sa akin kung sino dito sa mga tatlo maaaring gumawa ng masama. Sir, palagay ko yung chicks. Iba tingin sa akin eh. Mukhang gusto ko gawa ng masama. Sa kama. Kapal talaga na mukha mo kanlas. O, tayimik muna. Sa tingin ninyo, sino naman ang harmless sa kanilang tatlo? Itong lalaking to ay si Romualdo Dulat. March 4, 1994. Pumasok sa restaurant sa Cagayan de Oro. Ipasabog ng granada. Lima ang patay. Itsura pala. At hindi naman ako nagkamali sa'yo, Kanlas. Sinasabi ko na nga ba, lalaki ang hilig mo eh. Dahil itong taong to, hindi totoong babae. Siya si Daniel Camarines. Daisy Golda ang ginagamit niyang alias nung sila ay nanloob sa isang jewelry shop. Ninakaw ang lahat ng pera sa kahera, tinangay lahat ng mga alahas. At eto namang cute na batang to ay si Lizelle Santa Maria. 7 taong gulang nung nilunod niya ang kanyang kalarong si Dexter Gonzaga sa swimming pool ng kanilang subdivision nang dahil lang sa tuksuhan. Ano ba ang punto ko dito? Na lahat ng mga tao makakasalamuhan ninyo sa pagiging security guard ninyo, kailangan ituring ninyong kaaway. Matanda, bata, maganda, pangit, lalaki, babae, bakla, tomboy. Isa lang ang kailangan tandaan ninyo. Na lahat sila, posibleng may masamang binabalak. Nakaaway ko to. Sir, may napatay na ba kayo sa pag-CCQ nyo? Break muna tayo, 15 minutes. Lahat ngayon sa PNP, umiikot ang putang ina mga puwet. Pati yung unit natin dati, kinakalampag ng CIDG ngayon. Mandate ni Presidente. Oh. Hindi ka na ba umiinom? Panata po, sir. Hanggang kailan ba yung panata mong yan? Hanggang sa Marine State sana ako, sir. Eh. Presanto. Huwag kang magalala. Nakabukas pa naman yung kaso mo eh. Pag nagkaroon na ng bago administrasyon, at saka tayo gagawa ng diskarte natin. Tapos tumikita ka naman dito sa pagtuturo, di ba? Hindi naman ako nagre-reklamo, sir. Ang gusto ko lang naman talaga, makabalik ako sa duty. Putang ina kasi yung mga siraulo mga kasama natin eh. Sila'y sumisira sa mga matino natin mga pulis. Yan. Yung mabuhira brain massacre na yan. Mga sundalo, tsaka mga pulis na pinaghihinalaan ng media, tsaka ng mga tao. Sa modus operandi pala ng pagpatay, alam mo na. May lead na ho ba tayo, sir? May na-identify isang witness. Lookout yata ng grupo. Langgala. Oh. Sige, inom! Aray, inom ka! Oh! Aray! Aray, aray. Nandito ba si Crisanto? Langgala mo! Pinamin natin! Aray, baka pagkala na ito! Hulihin tayo! Sente oh. Muna! Anong huli, huli? Hindi na naman baril tsaka tsapang dala niya eh. Chok na lang! Tsaka eraser!
talaga. Palabiro talaga. Palabiro talaga. Pabali! Oo, oh, sinabi ko naman sa'yo. Antayin mo ako kapag ilalabas mo si Mama sa kwarto. Kaya ko naman eh. Tsaka sobrang alisangan kasi kayo napapawis si Mama para ma-press naman. Sige, ako na yan. Bala dito. Kumain ka na ba? May trap ako isla dyan. Sige. Talaga bang hindi ka magkakaroon ng stretch marks dito? Yan yung ginamit ni Maring Linda. Nakita mo yung puso niya? Walang stretch marks. Flawless. Oo, oh, kinis niya eh. Tsaka lang po. Aray, nagjo-joke lang naman ako eh. Paano ko naman makikita yung puso ni Maring Linda? Di hinabol ako ng taga ni Paring Mark. Ewan ko sa'yo. Oh, anak ko, tinan mo yung nanay mo. Sa Jumpicon. Tingin mo pa lumabas yan, ikaw ang kakapihan yan. Tapos syempre, lalaki yata itong anak natin. Sino ba magtuturo ng basketball dyan? Ng boxing, tsaka ng taekwondo? Ako lang. Ayan. Ngayon pa lang, puro pagiging violenta na gusto mo ituro sa anak natin. Hindi naman pagiging violenta yun. Sports yun. Ganun din yun. Ako, nagtatalo tayo kung ano ituturo sa anak natin, pero hindi pa tayo nagdidesisyon kung ano ibibigay natin pangalan. Eh, bakit ba ayaw mo kasing junior na lang? Eh, sabi mo, pwede natin sabihin na mas bagong pangalan. Melba, 2 taon din tayo nagyantay bago ka nabuntis. Baka kasi mamaya na, hindi yun tayo ulit magkaroon ng lalaking anak eh. Pag-isipan mo mabuti. Napag-isipan ko na. Ayan, saan ka magaling? Yan lagi yung sagot mo sa lahat, no? Eh, syempre. Kaya ka nakakabuo. Sir, maniwala kayo sa akin. Wala talaga ako nung sarabi ni Masayang na yun. Hindi yun ako lookout. Parang ako ayun na maniwala kayo sa akin. Sino mga kasama mo? Sir! Hoy! Naku! Babol sa mukha, di ba? Doon ka muna sa labas. Ako na bahala rito. Sir, sir, sige na. Sir, naniwala na kayo sa akin. Mahilig ka ba sa isaw, Carrasco? Sir? Gusto mo, labas natin yung pituka mo? Sir! Alam namin lahat dito na dati kang impormante ng pulis sa tundo. Banggitin mo na yung mga pangalan ng kasama mo para matapos na tayo dito. Sir, di ko talaga alam. Hindi tayo matatapos dito. Sir! Masakit na kamay ko. Hindi ba sumasakit ang katawan mo? Sir, di ko talaga alam. Pangalan. Wala. Pangalan? Wala, sir. Sige na. Pumunod ako, sir. Hindi ko talaga alam, sir. Sir, di ko. Pangalan. Magbigay ka na ng pangalan. Wala pong kasalanan ng anak ko. Hindi
wala na kasama siya dun sa pumatay sa mga tao sa bangko. Bibisyo po kami. Pero mabait po ako, hindi po siya mamamatay tao. Dalungan po ako. Wala po siyang kasalanan. This heinous robbery massacre is the crime of the decade. Ibalik ang death penalty! Justicia! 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 Kumain ako muna kayo para magkalaman yung sikmura ninyo, pa. Huwag na. Susuka ko lang yan eh. Maliligo na lang ako at baka malit ako. Papasok pa mo kayo? Eh, wala namang kargamento papasok sa custom ngayon eh. Tutulugan ko na lang sa opisina. Wala na ako si Clive eh. Pa, ilang araw na kayo pumapasok na may hangover. Akala ko winarningan na kayo ng supervisor ninyo. Oy, Crisanto. Huwag mo ako sa sermonan ha. Magaling ako sa diskarte. Sa pamilyang ito, iisa lang ang nagpapahuli at umaamin ng kasalanan. At hindi ako yun. Sa ngayon ay tapos na ang libing ng Mabuhay Savings Bank Assistant Manager na si Teresa Gallegas dito sa Laguna Heavens Memorial Park. Marami sa kanilang mga kamag-anak ang nakiramay at sumama hanggang sa huling antungan ng 2 sa 10 biktima ng Laguna Bank Robbery Massacre. Anak na ba ang misis mo? Sara tapos ang painju. Lalaki babae? Lalaki. Buti ka pa, may junior ka na. Ako puro babae. Pambayad siguro sa mga utang mo. Gago. Wala akong utang. Bayad lahat na naging chicks ko. Ako, jingle muna ako. Ingat ka, baka puntod maihihan mo. Ano ba naman ang gagawa nila? Multo rin yung yag balls ko. Manapat! Marunong ka pa rin bang solitaryo?
Yes, sir. Bumigay ng tricycle driver in lookout. May na-identify na isang suspect. Ayaw na ito na ipagawisan sa due process. Bakit? Mga polis at militar ang involved? Pag sumabog pa ito sa media, magiging palengke lang itong kasong ito. Operation Solitaire. Dating gawi. Dapat malinis. Sino nag-recruit sa'yo? Sino nag-recruit sa'yo? Si Matias Dimaranan po. Sino si Matias Dimaranan? Dating sundalo. Nag-awal. Pagbahay ko. Ilang kailata grupo? Ilang kailata grupo? Anim ko. Sabi niya, may racket daw siya para sa akin. Pwede lang akong lookout. Paano kanya na-recruit? Nagi pa kami nung isang buwan sa pesta sa San Pablo. Mayayari sa'yo. Gago ko talaga eh. Nag-umpisa na kami. Hello, bula ka pa. Nanalo po kasi ako sa raffle. First time ko pong manalo, sir. Pasensya na po. Yes! Yes!
Ang dami na sakit ng ulo binigay mo sa akin. Umalis ka na. Sige, salamat po, sir. Babalik na po ako sa kwadro. Ang sinasabi ko, umalis ka na dito sa farm ko bago ako madamay sa mga katarantaduan mo! Sir, wala naman hong kaso yung ginawa ko, ha. Ay, wala naman pong nagreklamo, sir. Baril kong ginamit mo. Gago ka, umalis ka na. Umalis ka na! Anong, alam mo kung sino ka mayaman, ha? Ha? Alam mo kung sino ka? Tarantado ka. Yayaman din ako, ha? Hindi ko kailangan itong bulok na trabaho to. Sana mamatay lahat ang baha mo! Ha? Ano? Matias! Saan ang baril mo? Ha? Matias, tama na yan! Matias! Halika na! Saan ka? Saan? Matias, saan ka pupunta ngayon? Doon ako sa barracks, sa may parola. Andun pa mga kabarkada ko. Matias, buntis ako. Hindi na ba kita makikita? Ay na naman, ho! Tigil mo na yung kakadrama mo! Hindi naman kita pababayaan, eh. Ano ko yan? Pananagutan ko yan. Pag nakuha ko yung pera ko, na tayo sa Buanga. Ha? Sama natin yung anak ko. Tapos magtatanim tayo, magiging negosyo kahit ano. Oo, oh, di ba? Oh, okay na, Mia. Kayaarin naman ito. Halika na. Kayaarin eh. Gara na motorbay, ah. Ganda, no? Oo. Bigay sa akin ng utol ko, kaso medyo siray na yan. Sigod naman, ano eh. Gusto mo, sa'yo na lang, eh. Oh, ayos. Uling ko talaga to. Picture ko lang ba, ha? Pwede, no? Bay, tignan ko lang, bay. Picture ko lang, bay. Ikaw ba si Matias de Maranan? Ilan ang pinatay mo sa kanila? Sabi mo? Mabuhay Savings Bank. Putang ina! No, that's not true. No. We don't have a suspect in custody yet. We may have leads, but as I've said, wala pa kaming nagagawang aresto. That's not true.
di ba, tigilan mo na yan. Narinig hanggang kwarto ko yan. Pagkuskus mo. Malapit na ako daw, tay. Ba. Pagka ba naka... Babalik ako sa pagpupulis. Babalik din ho ba yung respeto niyo sa akin? Sabi sa akin ni Doc Benji eh, kapag may high blood ka, habang buhay may high blood ka. Lagi niyong tatandaan, dalawa sa dibdib, dalawa sa ulo. Taas pa ba? Taas pa ba? Okay? Intel report kay Roger Ponce. Madasalig ang tao, di ba? Spina? Araw-araw, sir. Tsaka tuwing Biyernes, meron ang debosyon sa Nazareno. Ako, matagal na akong hindi nagdarasal. Wala naman nakikinig? Hindi ko totoo yan, sir. Bakit? Pinapakinggan ba ng Panginoon ang mga panalangin mo? Nararamdaman ko siya. Ayos, ha? Close pala kayo ni Lord, ha? Ano sa tingin mo nararamdaman niya sa ginagawa natin? Justisya lang, Chief. Kasanto, isama mo ko sa mga dasal mo sa Nazareno. Sana mabigyan ko kamo ng ustisa na nangyari sa asawa at anak ko. Carrasco, gusto mo bang masunog yung kwek-kwek mo? Huwag naman, boss. Ilang puno ko sa shoot ako eh. Nakakuha mo pang magpatawa, no? Sino pa yung isang kasama? Roger Ponce, boss! Kilala mo rin tong Roger Ponce na to? Matagal na ulong yun. Naging bata ng isang pulis dun sa presinto. Tapos nakapuga daw. Pero mukhang pinalabas lang. Sa loob na si Sarge kasama si Enteng tsaka si Q. Dito ka lang hanggang sa lumabas kami ah. Alerto ka ah. Anya na. Isao. Eh ano naman ang ginagawa ng Roger Ponce sa grupo? Ah, driver ng getaway car, boss! Driver ng getaway car, boss! Yeah.
Putang! Putang! Wisek! Yun! Ano na? Sayang nila ang pumista! Alam mo pa kita! Alam ka! Putang ina! Bawi nila sa inyo! Hindi mo ko! Hindi mo ko! Abalik ako! Abalik ako! Kapag nalaman to ng boss mo, alam mo na kung anong mangyayari sa kapatid mo. Ha? Kuya! Ano ka ba? Alam mo masama ni Boss Enting yan eh! Kuya, sandali lang! Ano ba? Sandali lang, kuya. Wala akong kasalanan. Pag di ko daw siya pinagbigyan, gagawa daw siya ng kwento kay Boss Enteng para masasanti tayo. Alam mo kaya ata malibuta dito para tulungan ako, hindi bigyan ng problema! Tanga ba? Kuya, hindi naman malalaman kung hindi ka magsusumbong eh. Dito! Dito! Oh, tayo pupunta. Punta. Punta bus terminal. Uwi ka ng Bicol bukas, gago ka. Takay! Ano gagawin ko sa Bicol, kuya? Masaya na ako dito. Tinutulungan ng akin tayo. Kaya kang kaki kung sino gusto mo pakakindan! Pag nalaman ni Boss Enteng ang katarong todo mo, siguradong bayag mo yung sisibakin niya. Pasok! Diba, pag-check ko sa itong exhaust ng motor, parang medyo kumagaral-gal eh. Dito ka nalang magpagawa. Magagaling ang mga mekaniko namin dito. Dito? Talyer mo ba to? Sasawa ko. Awa ka na dali. Ano ka ba? Hindi naman siya palagi dito eh. Ako ang palagi tumatao dito. Lagi ka nang dito? Yes. Sige, babalik ako dyan ha. Sigurado ka ha? Oo, oh, balik ako agad. Sige. Kuya, hindi ka na ba uwi sa atin? Hanga ka ba? Pag bumalik pa ako, siyempre makukulong pa ako, no? Ano ka ba? Ayos ka nga. Ano sasabihin ko ka na tatay? Bakit ako biglang umuwi? Mag-aral ka! Mag-graduate ka nun! Naka na lang to sapatos mo, ha? Kuya! Sige na! Ha? Para may sapatos ako sa probinsya. Pauwi mo naman ako, eh. Ha? Kuya! Ano? Ano nangyari? Bakit? Ayos ka! Yung sinir? Ino naman o! Problema ba? Baka makatulong ako dyan. Hindi pare, walang problema dito. Sigurado kayo?
sabi ko, ayos lang kami. E para, walang problema. Sige na. Sa bangko pinatay ng mga kasama mo. Nagpapas! Nagpapas! Putang ina mo! Gabayos na ginawa mo! Putang ina mo! Sino sa inyo ang gustong maging pulis pagdating ng araw? Tingnan niyo to. Dating nag-security niyang pulis na yan. Ngayon,
Senior Police Officer na. SPO3, Dindo Marasigan. Nagpursige mag-aaral ng criminology at habang nagsisikyu, nag-training sa PNP. Kaibigan niya, sir? Hindi. Pero lahat kami sa PNP, alam ko anong record niya. Naalala niyo ba yung Shanghai Cartel Raid? Namatay lahat ng police operative na nandun maliban kay Marasigan. Mag-isa niyang tinugis at nahuli yung Chinese operator na nandun sa raid. Top 5 pala sa most wanted list ng Pilipinas. Sir! Baka pwede mo magpa-autograph. Ayan, sir. Ang gwapo mo po dito. Ah, sir, dito na ako ah. Idol na idol kita, sir. Sir! Sir, sandali lang ako! Idol lang ako kita! Bakit? Gusto mo pumatay na ako? Kaya mo pumatay, ha? Pabayaan mo na! Mga bata pa yung mga yan! Hindi pa ka nadudugisan ang dugo mga kamay niyan eh. Ala siguro nila, madaling pumatay eh. Cristanto, salamat ha. Saan ho, sir? Salamat sa loyalty mo. Alam ko mabigat ang hiningi ko sa inyo. Alam ko naintindihan mo. Pero hindi ko naalala na magpasalamat sa'yo. Puta! Kina mo! Sige! Sige! Takbo! Sige! Sige! Baka matay! Ako! Baka matay! Tama na! Tama na! Tama na! Tama na! Tama na! Baka pumunta ha! Baba! Baba dyan! Bumitaw ka dyan! Bumunta ka ngayon! Baba! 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 Kaya mo na! Sige! Baba! Sila! Sila! Baka pumunta ka dyan! Sige na! Hoy! Bumunta ka sabi eh! Tutukan mo na! Tutukan mo! Tutukan mo! Sige na! Bumaka dyan! Atik yan! Go! Sige na! Tutukan mo! Ang media, pati si Chief. 16 lang pala yung suspect natin eh. Tapos yung mga magulang ng putang ina. May pwesto sa DSWD. Espina, ayoko maungkat nila yung mga kaso natin dati. Sigurado magkakaroon ng malawakang investigasyon to. Mahuhukay ang hindi dapat mahukay sa mga nangyari sa suspect natin. Anong gusto niyong gawin ko, Chief? I want you to take full responsibility. Pero huwag kang maglala. Alagaan kita at ang pamilya mo. Mamainom kayo kahit konti lang, ha? Konti lang. Sige na naman. Konti lang. Ha? Please, huwag mo lang pilitin. Mama, mamaya na lang ulit, ha? Kumusta nga pala yung baby shower? Ang saya, ang daming regalo ng anak mo. Nakakatawa to si Mayu. Tingnan mo naman yung binigay. Manika.
Kabihira talaga ito si Mylin. Robin Lloyd? Yan ang muna yung binigay mong pangalan kasi hindi pa naman tayo nakapag-desisyon kung ano yung bibigyan natin, di ba? Paborito mo si Robin Padilla, ako naman si John Lloyd. Kaya pinagsama ko na lang. Lalabay, kinahihiya mo ba yung pangalan ko? Iniisip ko lang naman yung anak mo, Crisanto. Paano pag lumaki to? Mapanood niya yung balita tungkol sa'yo. Ginagawa ko naman lahat para malinis yung pangalan ko eh. Nangako sa akin si Chief Rudy. Marireinstate daw ako. Ano, Carrasco? Isa pa? Dating pulis na idila si Ate Gomesino sa robbery division sa Dondo. Pero alam ko ngayon sa Tarlac na siya nakadistrito. Ibig mong sabihin, amo ni Roger Ponce si Enteng Comisilio. Sa laglabas kay Roger sa presinto. Boss! Oh, gusto kayo dyan? Asma, asma! Boss, ano yan? Fax machine. Sa bangko yan, boss. Oh, kailangan bumili pa ako ng bago. Kailangan ko sa bahay. Oh, dali mo muna sa bahay. Bajaj! Isa rin ba sa pumasok ng bangko tong Enteng Comisilio na to? A mastermind. Mom. Hanggang kailan ba kayo dito? Oh, eh bakit parang naiirita ka? Ayaw mo ba na nandito kami ng daddy mo? Hindi. Ang dami ko kasing projects eh. Dad! Alam mo naman pag nandito si Mami, ang dami niyang gustong gawin, di ba? Ang dami niya pang gustong puntahan. Huwag mo nga akong lokohin, Maggie. Alam ko na halos araw-araw, eh dito na nakatira yung boyfriend mo! Shut up, Mommy! Hanggat hindi ko nalilinawan yung pagkabalil kay Roger kay Kito, delikado kami. Hindi namin alam kung sino ang target. Execution yung ginawa dun sa magkapatid eh. Nagtaka pa kayo? Eh sino lang ba sa pamilyang to ang maraming kaaway na kriminal? Antay. Kapag nahuli ko natutulog ito boyfriend mo, papasalvage ko yun. Pero sayo niyo magkapatid, ano? Masipag at saka masunurin pa naman. Ano kaya kung padala na lang natin ng abuloy, mga pamilya? Siguro mo nang bahala doon. May ipag-ita ko kay Salazar. Sir, sorry po, sir. Di ko siya sadya.
Sabihin mo ngayon kasama mo sa taas, ha? Kamusta yung sapatos ko, habang nagmamap siya, tatanga-tanga. Pasensya na ako, sir. Di bali, pagsasabihan ko po. Ano ba kasing nangyari? Yung mga estudyante kasing nag-boxing dun sa klase ko kanina eh. Sibuhan ko lang awatin. Baka ikaw na paaway ha. Gusto mo ba talaga sa'yo ipangalan yung anak natin? Kung yun ang gusto mo, okay na ako. Uy, at... Yan. Sakit. Ha? Anak mo, sumisipang. Likot-likot. Tapos ano nangyari? Naghintay lang kami sa labas hanggang dumating yung mga empleyado. Tapos? Tapos dumating sila. Ano sabay-sabay dumating. Relax. Stop,
Relax. Please. Hindi ka namang palagis sa lahat ng tanga! Tama na! Tama na! Utang pinapa, paano natin ngayon babawin yung narinig nila? Saan na po? Hindi mo na rin, Mickey! Utang! Kunin mo yung pera! Ha? 10 million lang yan! Ha? Eksakto! Bilisan mo! Tapusin natin daw! Ano? Ako? Ako si Dindo Marasigan. O ano? Ano pang hinihintay nyo? Sige na! Sige! Ayan. Paano ka mo natin babawin ang narinig nila? On the charges of disruption of public property. Ito, matagal niya lang sinasabi, wala siyang kinalaman sa robbery at mass arson. Sandali lang. Yes sir, ako nang bahala sa operation, sir. Sige sir. Ako nang mag-oversee, sir. Okay pa. Huling barahan na to. Ako nang bahala. Ah!
lahat kami sa PNP. Alam ko anong record niya. Mag-isa niyang tinugis at nahuli yung Chinese operator na nandun sa raid habang nagsisikyu. Nag-training sa PNP. SPO3, Dindo Marasigan. Titikim ka na naman. Alam mo, tal, ginagamit ko lang itong mga drogan to para malaman ko kung ano yung tumatakbo sa utak ng mga kalaban ko. Siyempre. Baka habol naman ako sa'yo. Ano ba? Nangigigil lang ako sa'yo. Masokista ka, no? Ewan ko ba? Naglilihi yata ako. Bakit? Takot ka mabuntis ako, hmm? At dalawa na anak ko, hindi kita kaya supportahan. Paano kung sabihin ko sa'yo, mahal kita, hmm? Mahal? Bakit? Libre namang mangarap, ah. Gusto mo maging kamit, ha? Hmm? Pok-pok ako. Dream come true sa amin na maging kabit. Itchi, ano nga ito nagtatawanan? Nyeta ka. Okay. Yeah. Pusin ka lang ito, tapos nakutong tayo, ha? Tawag tumuha. Sige na. Dali lang ka, o. Offer sa akin si Mr. C. Offer? Anong offer? Gabahin niya na daw ako. Masabi mo? Sabi ko, pag-iisipan ko. Masipan? Tanggapin mo yun, no? Tang ina mo, Pak Yu. Tatanggapin ko na yung alok sa akin ni Mr. C. Utangin ang incheck na yun. Bubugbugin ka lang nun. Okay lang yun. Masokista naman ako eh. Sanay akong masaktan. Ano ba talagang gusto mo, ha? Alakan kita? Ibahe kita? Assemble mo na ang grupo. Habol ako dyan.
Hintayin pa ba natin yung backup, sir? Huwag na, kaya na natin to. Hindi ko kailangan yan. Tara. Lang kung puro tutok at hindi mo ipuputok. Putok mo. Nakikita mo sa mga mata mo. Nakilala mo ako. SPO3 din tumas yan. Talino. Maabilidad, maangas na pulis. Akala ko parang matino ka. Hindi pala ikaw pa pala ng ating. Pulis ka, ano? Dito ko sa galaw mo. Padaya ka, di ba? Pwede ka naman magtulak ng drugs. Pero bakit ba pinatay yung mga inosenteng tao doon sa bangko? Anong pinagsasabi mo? Anong bangko? Mabuhay savings bank.
Tangi, ina, saan mo nakuha intel mo? Ha? Ala. Hindi ako magnanakaw ng bangko dahil kilo-kilo ko kayo at sa buong hawak ko. Kaya sasamahin mo sa akin. Saan galing inatay mo, ha? Putang ina ka. Saan? Ha? Gusto mo malaman kung anong ginagawa ko nung araw na yun? Ha? Putang ina, kasama ko yung puta kong Shota. Kasama ko Shota ako. Si Crystal. Shota ang kahit kapat. Sinasabi ko lang, kapag ginawa ninyong Crisanto Jr. yung anak niyan, ang laking problema niya paglaki niya. Pag nag-apply ng NBI clearance yan, tiyak! Dawit sa record ng tatay niya. Suspended lang po si Chris, hindi po siya convicted. Naka-open po yung case niya. Ikaw! Ganun na rin yun eh. Kaya lahat naman ngayon nasa internet na eh. Kapag gumawa ka ng kabulastugan habang buhay mo, habang buhay mo, nakadikit sa iyan. Tinan mo ang nangyari sa anak ni Pareng Pido. O hindi ba nag-suicide? Dahil hindi mawala-wala yung video ng sex scandal nila ng boyfriend niya? O, hanggang ngayon, naririnig ko pa sa mga ka-opisina ko yung CCTV mo eh. Nandun pa sa YouTube. Kami po ang magde-desisyon kung anong gusto namin pangalan sa anak namin. At nakapag-desisyon ko. Oh! Eh, ano ba kung nakapag-desisyon na kayo? Hindi naman matinong desisyon. Ano po bang gusto ninyo? Ipangalan namin sa inyo yung anak namin? Para ano? Para lumaking katulad ninyo? Katulad kung ano? Katulad kung ano? Alam ko po kung ano ginagawa nyo kay Mama. Nakita ko kayo. Ano ba pinagmamalaki nitong asawa mo? Ha? Makasagot sa akin, akala mo kung sino. Ah, tama na po. Pag sabihin mo yung asawa mo niyan, ha? Baka nakakalimutan niya. Dito siya sa akin nakatira. Matuto siya magrespeto sa akin. Akala mo kung sino makaaste. Eh, kung saan, bijoke bar mo lang naman nadampot yan, eh. O waitress, waitress lang. Akala mo kung sino santa. Eh, kung hindi mo lang pinakasalan yan, eh. Malamang, pok-pok na yan ngayon, eh. Ha? Pagsasalitaan ganyan yung asawa ko. Kaya minamalas yung buhay mo. Dahil dyan sa asawa mo!
Ginagawa ko naman ang lahat para sa pamilya mo, Chris, eh. Alam ko, alam ko. Pero dapat ko na rin pinatulong si Papa, eh. Eh, kaya nagkakaganyan yan, eh. Kasi wala naglalakas loob na sumita sa kanya. Tama ba yung ginagawa niya kay Mama? Ano mo pinagsasasabi mo? Chris, alam ko mag-asawa sila. Pero gulay na si Mama. Wala siyang alam sa ginagawa ni Papa. Anak nang, mail ba naman eh? Pagdating sa paliguan si Mama, siya nagpasok sa kwarto. Tamang parausan pa niya si Mama. Gulay na yun eh. Mail, walang malay. Hindi ko pwede pang himasukan yung bagay na yan. Mag-asawa si ano ko ba? Mama mo yun, Crisanto! Ina naman, Mel! Pwede! Gagawin mo rin ba sa akin yun? Huwag na baldado ako. Belma, huwag mo naman ako tulad kay Papa. Dapat hindi mo sinestress yung sarili mo, eh. Isipin mo na lang yung baby natin, no? Aalis ako dito pagkapanganak ko. Kung gusto mong makasama kami ng baby mo, sasama ka sa aming bumukod. Dahil hindi ko na kaya dito. Hindi ko alam kung paano mo natitis yung tatay mo na walang respeto sa'yo, walang respeto kay Mama. Wala kang gawin mamaya, sa mama akong kumain. Death anniversary na mag-ina ko. Sige, Chief. Napanaginipan ko si Gilbert. Gumagraduate siya with honor sa PMA. Putangin ang drugs yan. Kasama ka na sa operation sa Bedeya kagabi. Surveillance lang, Chief. Medyo naipit lang. Ang laki na eksena doon, ah. Pero malinis yun. Meron lang ako naging problema, eh. Hawa ko lahat ng cellphone ng mga suspect. Binalikan ko yung mga messages nila sa inbox. Pinasa ko yung text nila nung araw ng massacre, eh. Parang meron lang hindi nagtutugma doon sa sinasabi ng lookout sa interrogation. Walang banggit ng bangko o kahit na anong robbery na naganap, eh. Chief, ilang sana ako ng follow-up sa intel. Kausapin ko si Bagawisan. Follow-up intel? Sir, meron hindi nagtutugma doon sa intel report na binigay niyo sa amin. Manapat. Hindi naman kita inassign sa operasyon na to para mag-imbestiga. Sir, with all due respect, paano kung mga innocent ano tao yung... Ano ba mga suspect na na-liquidate mo dati sa mga suspect na tinira mo ngayon, ha? Sir. Sir, pulis ako. Hindi birador. Yan ba ang sinasabi mo sa sarili mo para makatulog ka sa gabi? Walang gagalaw kay Carrasco, ha? Marapat, narinig mo ba ako? Walang gagalaw kay Carrasco. Yes, sir. Good.
table yung babae niyo pagkatapos sa sumayo. Sige ho, sir. Puma na kayo. Sige. Thank you. Kay Dindo Marasigan. Sa'yo ito. Pulis ka ba? Anong gusto mong malaman? July 21. Bakit? Alam mo ba kung nasan siya noong July 21? Pumunta sa Bicol ang asawa at anak niya. Sinurpresa niya ako. Pumunta kami ng Baguio. Dalawang araw kami doon. Birthday ko kasi yun. Wala ba siyang kinausap? Itong nandun kayo? Wala naman akong maalala eh. Hindi naman kami lumabas ng hotel. Malakas ang ulan noon. Kailan kayo bumalik na Manila? 22 ng madaling araw. Teka nga lang ba? Ano bang kinalaman ng pagpunta namin sa Baguio yung saan nangyari sa kanya? Meron lang kaming anggol ng tinitignan. May kailangan ka pa ba? Sana masunod sa impyerno ang kaluluwa ng hayop na pumatay sa kanila. Ayos naman kayo dyan! Oh. Halifax machine. Oh, kailangan bumili pa ako ng bago. Kailangan ko sa bahay. We'll be right back.
Pa-fill out na lang po nitong forms. Miss, gumagana ba yung fax machine ninyo? Bakit, sir? Parang lumang-luma na kasi. 2 years na nga po namin nire-request yan sa dating manager namin na palitan na. Lagi kasi sira. Two years ka na dito? Magti-3 years na. Nakasick leave po ako nung araw na yun. Umuwi ka kagad ng bahay, bata ka. Pasada lang kayo muna ako. Sayang naman yung araw. Pag nakita mo si Andong, sabihin mo yung supply ko. Huwag mong titirahin yung putang anak ng bata ka. Sinura niyo sarili niyo? Puta kayo? Piloso po, piloso po. Adik, adik. Lol! Nakitira niya ako, ah! Ay, miss, sakay. Sa'yo. Di ba siya yung suspect na sa robbery massacre? OMG! Huwag tayo dyan! OMG! Pek-pek nyo! Yun, sir! Saan tayo, sir? Hello, sa Carmela Subdivision. Ah, 150. 150? Sige! Ayos. Dyan. Baba! Kuya! Kuya, wala ang pera! Lakad. Papunta ron. Kuya, saan tayo? Baba ka dyan? Isap mo! Kuya, kuya, wala ang pera! Lakad! Nabigyan ako kuya. Nabigyan. Nabiya. UI savings back. Kinalaman doon, wala. Matias Dimaranan, Roger Ponce, Enteng Homicilio, Dindo Marsigan. Sino sila? Kuya! Kuya, hindi ako yun! Wala akong kinalaman doon sa robbery massacre! Matias Dimaranan, Roger Ponce, Enteng Homicilio, Dindo Marsigan. Sino sila? At ba't sila kasama sa testimony mo? Sir, wala talaga akong kinalaman doon sa robbery massacre! Sino si Matias Dimaranan? Kapitbahay ko si Matias! Ay, inutangan ako nung dati sa Shabu, tapos tinakasan lang ako eh. Putang ina, mayayari ako ng supplier ko eh. Sir! Kaya mo sinama sa kwento mo? Oo, sir. Si Roger Ponce. Ah, si Roger Ponce. Informant ako. Informant ako sa Tondo dati. Informant ako ng polis. Tapos si Roger Ponce, ako nagsuplong doon. Ako nagsuplong doon kasi nagdakaw ng mga piyesa ng sasakyan. Nahuli ng polis. Kaya lang naging bata nung isang polis. Kaya no, Enteng Homicilio? Enteng Homicilio! Oo, oh, kuya! Oh, balita ko, kuya! Yung Enteng daw! Sabi pinatakas daw yung Roger! Pabuhuyan daw ako eh! Yayarihin daw ako, sir! Kaya alam nila ako yung witness dun sa kaso eh! Sir!
Si Dindo Marasigan, ba't siya kasama sa testimonyo mo? Tangkina! Adik yun! Adik yung putang kinang pidayan na yun! May tapak yun! Ginulpi ako! Ginulpi ako nung minsan nahuli ako! Kuya adik yun eh! Kuya adik yun kung ano natitira doon eh! Kuya! Lahat niya sa PIP, umiigot ang putang kinang mga kwento. May na-identifying some witness. Sirma ako kayo sa akin! Sabi mo? Alam mo bang papatayin sila? Napapatayin! Pinagsasabi mo, alam ba ako? Putang ina! Ang ina, saan mo nakuha ang tayo? Ha? Kuya, gumawa lang ako ng kwento! Ah! Gumawa lang ako ng kwento kasi alam ko, hindi ako titigilan ng mga pulis! Ah! Hindi ako titigilan ng mga pulis pag di ako umamin. Nasirahan lang yung tricycle ko. Nasirahan lang yung tricycle ko. Wala talaga ako kinalabi. Pumunta kami ng bago. Birthday ko kasi na siya. Mas tagal na nararamdaman niya sa ginagawa ko. Justicia lang, sir. Ibalik ang death penalty! Ay, hindi tayo titigil hanggat hindi natin nabibigyan ng justicia! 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 Ako kayo, parang awa niyo na paniwalaan niyo ako, sir. Sir, totoo eh. Sir, totoo eh. Tiyan mo! Sir! Putukan mo! Sir, wala. Putang gila! Hello? Chris, mga anak na ako. Wala si Papa eh. Dinala si Mama sa Hello, Merot. Tawagin mo si Aling Judy. Binili ko na kay Tonto yung taxi nila. Nasaan ka ba, Chris? Malayo pa ako. Sa ospital na ako susunod. Tawagin mo si Aling Judy! Chris! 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 Sir! Umawa ka kayo sa akin, sir! Wala akong kasalanan na dami lang ako dito! Sir, ayoko pamamatay! Sir! Parang awa niyo na, sir! Hindi ako masamang tao! Sila yung masamang tao, sir! Di ba? Wala naman akong ginawa! Sir, naitindihan niyo naman yung sinasabi ko, di ba, sir? Sir! Sir, yung nanay ko! Yung nanay ko nag-iitay! Execution style din ng pagkakabaril dito kay Junjun Carrasco. Nauna nang napagkamalang suspect daw sa Mabuhay Savings Bank robbery massacre. Pinapay niyo anak ko eh! Mga demonyo kayo eh! Wala naman ganun ko! Presidente, mahal na Pangulo! Bigyan niyo ng justisya ang kamatayan ng anak ko! Bigyan niyo ng justisya ang kamatayan ng anak ko! Mahal na Pangulo, nakikiusap ka! Ferdinand Junjun Carrasco was arrested but have repeatedly told everyone that he's not a suspect sa Mabuhay Massacre. Eh ano naman pong assurance sa mga police, sir, sa safety ng mga suspect na wala naman pala kinalaman sa krimen? Alam naman natin, sir, na mainit na ang damdamin ng mga kapamilya at kaibigan ng mga biktima sa krimen na ito. It's unfair sa mga kamag-anak at kaibigan ng mga biktima na sabihin may kinalaman sila sa nangyari kay Junjun Carrasco. Kami sa task force, we're very careful sa mga identities ng mga persons of interest na in-explore namin in relation to the robbery massacre. Kayo sa mga media ang nagre-report nito. So if you want to be blameless sa mga ganitong klaseng consequences, I suggest you wait for our updates and please
stop digging your own graves of suspects. Okay? Thank you, pare. Ikaw, pasensya na. Doming. Doming, itong round na ito, kapag natong hits ka pa, pamumulto na kita sa apo ko. Sarado ka? Hindi ka nagkakamali. Yan, oh. Anak na, wed. Aliwanag yan, ha? Ayoko na. Sari mo. Palo ka, bawi yan. Ayoko na. Sandali. Si Maring Esta nga pala, hindi ko napapansin. Nasa loob, basta mga pakiramdam. Yan ba? Oo. Ay, wala ba rin mo? Ay, wala ba rin mo? Oo, balik ako. Nakausap niyo na po ba si Bagawisan? Hindi pa. Mga inosenteng tao yung nadamay. Santo. May mga inosenteng tao pa ba sa mga panahon ito? Dalawang bagay lang yan. Gusto mong makatulog ngayong gabi. Paniwalaan mo ang intel na nakakuha natin. Na lahat ng mga taong yun, may kinalaman sa massacre. Na lahat ng ginawa mo, tama. Dahil malaking posibilidad na hindi natin malaman ang katotohanan. Bukas pagsikat ng araw, tuloy-tuloy lang ikot ang mundo. Business as usual ang buong PNP. Hindi mo gusto na maiwan sa kawalan at hindi makatulog sa kaiisip na kung sino talaga may kasalanan. Condolence. Checkpoint. Mga boys. Eh, mga boys. Sir, jingle lang po ako. Pa-check up ka na. Oo. Ihi ka na ihi. Sige po. Boy. Boy, ito. Boy, boy.
Pa sa mga panahon ito. So makatulog ngayong gabi, paniwalaan mo ang intel na nakuha natin. Lahat ng ginawa mo, tama. Lahat ng mga taong yan, may kinalaman sa masakir. Dahil malaki ang posibilidad na hindi na natin malalaman ng katotohanan.